In this video, magka-transfer tayo ng pera papuntang Netbank. Ang gagamitin natin ay yung GoTyme. Pwede nyo rin gamitin yung ibang bangko katulad ng BPI, Land Bank, BDO. Almost pareho lang din yung magiging proseso. Yun nga lang magkakaiba sa itsura. Halimbawa, kailangan hanapin nyo yung send or transfer na feature dun sa app and then piliin yung other bank. I-search na dito yung sa Netbank. Dito na maiging almost pareho kasi bukod sa pinili mo yung tamang bangko, kailangan ilagay dito yung amount na gustong i-transfer. At ilagay na rito kung ano man yung account number sa Netbank, kung sino man yung owner ng Netbank account na pagpapadalhan. Yung note optional lang, so hindi ko nalalagyan ng info. Tap ko yung next. Move funds to my own. At i-review kung tama lahat ng info dito. Ang maganda pa dyan is since GoTyme yung ginagamit ko, libre yung fund transfer by the time na nire-record ko tong video. So tap ko na tong transfer para makapag-proceed. I-approve ko lang gamit yung fingerprint or yung passcode ko pala sa GoTyme. Sa iba naman, sa ibang app, yung OTP. So, nakalagay dito na transfer successful na. Pwede kong i-share ito, lalo dun sa pinagpapadalahan ko, as proof na nakapag-transfer na nga ako. Dito naman sa Netbank, hindi pa nag-reflect yung perang padala. So, gawin ko, log out ako, and then log in ulit. Ito na, sa bandang baba, merong transaction na 303 pesos. So, dito napatunayan natin na mabilis lang yung perang padala from GoTyme to Netbank. Hindi naman nagkaroon ng kahit anong issue sa fund transfer. At libre yung pagpapadala ng pera from GoTyme to other bank katulad ng Netbank. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button. At para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!